Do you wanna know? Welcome back again mga kahabi sa aking channel. Siya nga pala, ito nga po pala yung part 1 na aking in-upload, yung paggagawa natin sa candle in a glass. Ngayon ipakikita ko naman sa inyo kung paano naman natin ginawa yung candle na hugis succulent or cactus. Same procedure lang naman tayo mga kahabi. Again, ang ginamit natin yung paraffin wax. So maggagayat lang tayo, mag-slice tayo ng small pieces para naman madali siyang mag-melt. Siya nga po pala, gusto ko lamang po i-welcome yung mga bago lang po sa akin channel. Please subscribe and then like my videos. Paki-share na rin po. Kung may katanungan po, paki-comment na lang po below para masagot ko po sa abot ng aking makakaya. Yan guys, bali sineset na natin yung ating pag-melt. Na rin siya, nakaset na rin sa proper temperature. Unti-unti mini-melt na natin yan hanggang completely, talagang totally na melt na natin lahat ang wax. And then ito guys, since green cactus at succulent ang gagawin natin, so green ang gagawin natin, kaya lang ikukul muna natin ng konti ating melt na candle para naman mas madali mag-incorporate ang kanyang kulay sa ating gagawin. Ito guys, unang ginawa natin yung yellow, and then sunod naman yung blue para makakuha tayo ng color na green. So titimplahan lang natin hanggang ma-reach natin yung tamang kulay ng halaman na gagawin natin para sa ating kandila. And then yung mga susunod na process guys, paki-follow na lang kung ano aking ginagawa. Madali lang naman ito sundan.